So, good morning no, Luzon, Visayas, and Mindanao no. Welcome again sa ating channel no, and ato ang FB page. So, karon mga kaswart sa ato ning ihatag no ang ato ang hearing no for June 19 to 20 mga kaswartres. Okay? So, karon natay tulo ka hearing combinations mga kaswartres no. Una natong hearing, okay, is kining 902. Okay? 902 mga kaswartres no. Ikaduha ay ato ang 869. Okay, so 869 ang atong duha na hearing mga kaswartres no, and ang atong ikatulo is kining 803 mga kaswartres. Okay, so mo ni ang atuang tulo ka hearing combinations mga kaswartres no. Sa tuwa day ko na tuwa ding Oldro Angle Guide no, uploaded na sa tuang channel no, YouTube channel, and sa tuang FB page mga kaswartres. Okay, so karon mga kaswartres no, sa ganahan mag-slide no sa tuang hearing combinations. Okay, so labi na katong napoy guide ila din mga kaswartres or mahilig mag-compute no, so natay guide diriha sa slide. So kining 902 mga kaswartres no, kining 2 no, ang slide niya is 7. Okay, so yan mo siyang 907 no, sa ganun mag-slide sa itong combinations hearing. 869 mga kaswartres no, ang 9 mong 3, 863. Okay, so last nato na slide guide mga kaswartres is kining 3 mo taning 2 may mong 802. Okay, so guide na siya sa kanang mag-slide sa combinations or nasla yung mga hearing na hinatag mga kaswartres. Okay, so karon mga kaswartres nalitay doble no na nakuha no based sa to ang angle guide mga kaswartres. Okay, so ato ang doble mga kaswartres kini ang 990 mga kaswartres niya. Yung slide is 1 ni 0, so may mo siyang 991 if slide mga kaswartres, pero itong main is 990. Okay, so kana lang mga kaswartres, and keep safe kayo no, always mga kaswartres, and no sa mga baguhan lang no, please subscribe mo sa tuwang channel and sa tuwang FB page mga kaswartres no, para updated ka sa tiang sa tuwang mga bagong bago na uploads na video mga kaswartres, labi na pag meron tayong i-upload na tutorial guide no about 3D lutuan STL mga kaswartres. Okay, tungkol kay wala na tadri naghatag og mga hearing combinations, kundi naghatag sa tadri mga kaswartres o mga tutorial guide sa pagkuha 3D lutuan STL, also mga angle guide mga kaswartres. Okay, so kana lang, so good luck and keep safe kay always mga kaswartres.